Health is wealth. Pero bakit hindi natin binibigyan ng kahalagahan ang pagkakaroon ng proteksyon sa ating kalusugan? Okay, let's go. Check it out! Ako po si Merlyn Mislang, isang OFW at Financial Educator ng IMG or International Marketing Group Wealth Academy. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang bagay, ngunit madalas ito ay binabaliwala. Karamihan sa atin, lalo na ng mga OFW, ay nag-i-invest ng mga malalaking bahay, magarang sasakyan, ikta-iktaryang lupain, mamahaling gadgets at iba pa. Hindi naman masama na mag-invest sa mga ito. Kaya lang, ay dapat unahin natin ang proteksyon na dapat ay meron tayo. Oo, malusog ka ngayon. Pero di ba lumalabas ang mga sakit pag may edad na? And oo, may healthcare ka ngayon na provided ng iyong company. Pero pag wala ka na sa kumpanyang iyong pinapasukan, madadala mo ba ang healthcare? O tuloy-tuloy pa din ba ang iyong benefits hanggang sa pagtanda mo? At ang isa pa sa mga common mistake ay yung sasakyan ay may car insurance. Pero yung may-ari ng sasakyan ay wala man lang life o health insurance. E sino ba ang mas mahalaga ang buhay? Without healthcare with one major illness, ay pwedeng mawala o maibenta sa mababang halaga ang mga naipundar mo. Kaya ang ending ay lugi. And worse, mababaon ka pa sa utang. Alamin naman natin ang tatlong uri ng healthcare. Number 1 is the short-term healthcare. Not guaranteed renewal and it covers only a limited duration. Ito ang klase ng healthcare na meron ng karamihan na provided ng company. Ito ay binabayaran ng company habang nagtatrabaho ka. Pero kapag wala ka ng trabaho, ay wala ka na din healthcare. At ito ang klase ng healthcare na maiisip mo na parang lugi ka kapag hindi nagkakasakit kasi hindi mo magagamit ang health fund nito. Number 2 is the senior care. Ito naman ang healthcare for seniors na may edad 60 pataas. Kaya lang po napakamahal na ng healthcare na ito dahil napakadaming sakit na ang lumalabas kapag matanda na. Kaya hindi ito affordable. Number 3 is the long-term healthcare na may fixed premium at ito ay may health fund at investment na. Ito ang healthcare na pwede nating simulan habang bata pa tayo, starting 10 years old to 60 years old. Ito ang pinakamurang healthcare dahil 7 years lang itong babayaran pero covered hanggang sa pagtanda. Ito yung klase ng healthcare na kahit hindi mo magamit pang pa-ospital, walang lugi kasi mas tumutubo ang pera mo. Kapag magkakasakit ka, it will serve as an healthcare fund. Pero kapag hindi magkakasakit, it will serve as an investment. Teka, may healthcare ba na ganon? Na kapag hindi nagkakasakit ay mas tumutubo ang pera? Yes, definitely meron. Pero bago ko tatalakayin yon, ay uunahin ko munang i-discuss ang order of priority ng tamang pag-build ng solid financial foundation. Kagaya ng pagpapatayo ng ating bahay, ay dapat may matibay itong pundasyon na magsisimula pababa, going up. Dapat ay uumpisahan natin ito on how to increase our cash flow. Next ay healthcare, life insurance, on how to manage debt, emergency fund, at investment. At alam nyo ba na merong healthcare na kayang i-cover ang tatlo dito? Meron ng short-term and long-term healthcare, may life insurance, at investment na. Ito ay ang Kaiser International Health Group na may Kaiser Ultimate Health Builder Plan. Kaiser International Health Group Incorporated is a health maintenance organization or HMO company duly accredited by the Department of Health, Bureau of Health Facilities and Services. Kaiser International is likewise registered with the Securities and Exchange Commission on June 8,
2004 as a healthcare provider with an authorized capital stock of 160 million pesos. Kaiser's board of directors are seasoned experts in the medical field services and in the healthcare industry with its medical director, Dr. Leia Uy Yolo. Kung gusto nyo pong i-check kung may license si Kaiser, ay punta lang po kayo sa Insurance Commission at mapapabilang siya sa Health Maintenance Organization or HMO. Ito yung mga Kaiser Medical Centers na nasa iba't ibang panig ng bansa. Meron sa Makati City, Robinson's Galleria, SM North EDSA, Robinson's Manila. Meron din sa Cavite, SM San Pablo, SM Santa Rosa, SM City Cebu, Mactan, SM Seaside Cebu, at mas pinapalawak at pinaparami pa ang mga ito to serve us better. At meron din itong more than 2,000 hospitals and 1,000 clinics and diagnostic centers na accredited ng Kaiser. Kaiser Healthcare is the first long-term healthcare in the Philippines. Kaiser Ultimate Health Builder Plan has 3 features in one product. Meron itong health insurance, may life insurance, at investment. Kaiser Long-Term Healthcare is a combination of 3 companies. Sa healthcare ay sa Kaiser International Health Group. Sa life insurance naman ay sa Manila Bankers Life. At ang investment ay sa Soldivo Funds. Ngayon naman ay aking tatalakayin ang mga benefits ng Kaiser and how does it works. Kaiser is a 20-year healthcare program that has 3 phases. Meron itong accumulation or paying period na kung saan ay magbabayad ka lang sa loob ng 7 taon na para ka lang nag-iipon. Pero ang daming health benefits. Meron din itong extended or waiting period. Wala ka nang babayaran dito. Ang gagawin mo na lang ay mag-aantay ng maturity date from the 8th year to 20th year, pero tuloy-tuloy pa din ang health benefits mo. Meron din tayong tinatawag na long-term care period. Ito ay ang maturity date from 20th year onwards, na kung saan ay makukuha mo na ng cash ang lahat ng pera mo. Or may option ka din na i-retain mo na ito sa Kaiser that can be used as a medical fund or a pension fund. Uunahin ko munang ipaliwanag ang accumulation or saving period. For example, si plan holder, nag-start siyang mag-ipon at the age of 22. 7 years niya lang itong huhulugan at matatapos siya at the age of 29. Pero habang nag-iipon siya, ay madaming health benefits na matatanggap. Andyan yung annual physical examination, like chest x-ray, complete blood count, stool and urine analysis, electrocardiogram for 35 years old and above, at marami pang iba. Meron din itong dental benefits na may unlimited dental check-ups, once a year free dental prophylaxis, and unlimited simple tooth extraction. The member can avail these 2 outpatient benefits after mabayaran ang first year's premium. Halimbawa, kung ang mode of payment mo ay annual, pwede mo nang i-avail ang 2 benefits na ito. Meron din itong waiver of installment due to death and waiver of installment due to disability. For example, si plan holder ay nagbabayad hanggang 3rd year at sa di inasahang pagkakataon ay naaksidente siya at totally na disabled. Or unfortunately, namatay si plan holder. Yung 4th year to 7th year ay waived na. Ibig sabihin, fully paid na yan at di nababayaran ng kanyang beneficiary. At maipapasa pa sa kanya ang healthcare at investment benefits. Number 5 is term life insurance for 20 years. Number 6 is accidental death and dismemberment for 20 years. For illustration purposes ay gumamit ako ng plan na K100. Dito po sa term life insurance for 20 years, for example, namatay si plan holder on the 3rd year, may matatanggap ang kanyang principal beneficiary na long-term care benefit sa plan K100 na 100,000 pesos. At may long-term care bonus na 350,000 pesos for a total of 450,000 pesos.
Pag accident naman ang cause of death, madodoble ito. Another 450,000 pesos for a total of 900,000 pesos ang matatanggap ng kanyang principal beneficiary. Just in case na maospital ka, meron itong Inpatient Benefits at may member's choice of room and board na may annual benefit limit na 60,000 pesos para sa Plan K100. Napaka-importante talaga ang long-term healthcare dahil hindi na problemahin ang pera pambayad sa ospital. Pag natapos ng bayaran ng 7 years, ito yung extended period or waiting period from 8th year to 20th year. Covered dito ang pre-existing illness, meaning kung may sakit ka habang kumuha ng healthcare within paying period from 1 to 7 years ay hindi ito covered. Pero kung natapos mo ng bayaran, ay maa-avail mo na ang benefits na ito on the 8th year onwards. Covered din dito ang dreaded illness at may maternity benefits din. Number 4 is my 10% yearly health benefits. So dito sa Plan K100, on the 8th year hanggang 20th year, meron niyang 10,000 pesos taon-taon. Saan ko nakuha yung 10,000 pesos? Dito po sa Plan K100 na ang long-term care benefit ay 100,000 pesos. 10% of 100,000 is 10,000 pesos. Number 5 is nag-a-accumulate ito or tumutubo kapag hindi nagagamit. So sa 20th year, meron ng 269,750 pesos. Itong amount na ito ay nakadepende sa paggamit ng yearly health benefits. Meron din itong yearly health bonus na patuloy na nag-a-accumulate hanggang 20th year. So ang total niyan ay 446,419 pesos. Itong long-term care benefit ay fixed po yan na 100,000 pesos. Hindi po yan maaaring mabawasan kahit na ubusin mo pa ang plan mo. And then ang isa sa pinaka nagustuhan ko is yung long-term care bonus if no claim was made during paying period. Meaning, pag hindi ka inpatient o hindi ka na-confine sa ospital habang nagbabayad ka, ay ibabalik ng Kaiser ang 85% ng binayad mo sa maturity date o sa 20th year, which is 350,000 pesos. So, ang total maturity value nito ay 1,166,169 pesos. Saan ko nakuha ang 350,000 pesos? For illustration purposes, sa buong video na ito ay gumamit ako ng Plan K100 na may contract price na 411,750 pesos. Ito yung total na babayaran mo for 7 years. Ang 85% ng 411,750 pesos ay 350,000 pesos. Ibabalik ang 350,000 pesos sa maturity date if no claim was made during paying period or no inpatient hospitalization. So, diba parang nalibre na? So, after 20 years or maturity date, dito nag-uumpisa ang long-term care period. Meron tayong 3 options kung anong gagawin natin sa pera natin. Number 1 is i-withdraw lahat ng pera mo. Kaya lang, wala ka ng healthcare benefits. Number 2 is i-withdraw ang kalahati at iwanan ang kalahati. Para patuloy pa din itong tumutubo. Kaya patuloy pa din ang passive income mo. At ang kagandahan nito ay tuloy-tuloy pa din ang healthcare benefits mo kahit abutin ka pa ng 100 years old. Number 3 is iwanan muna lahat ng pera at hayaang tumubo ito. Kung matatandaan niyo po, yung example ko kanina, si plan holder ay nag-start siyang mag-ipon at the age of 22. So after 20 years, is 42 years old pa lamang siya. Halimbawa, si plan holder ay nag-decide siya na iwanan muna lahat ng pera sa Kaiser. Kasi malakas pa naman siya at the age of 42. If ever na gusto niyang kuhain ito at the age of 60 years old, kung kailan ay wala ng lakas para magtrabaho, ang total accumulated benefits with bonus na matatanggap niya ay 6,483,800 pesos. At ang yearly lifetime healthcare ay 648,380 pesos.
Ito yung tinatawag natin na passive income. Hayaan mo na ang pera ang magtrabaho para sa'yo. Ang total accumulated benefits with bonus naman at the age of 65 years old is 10,442,224 pesos. At ang yearly lifetime healthcare is 1,044,222 pesos. Malaking bagay talaga kapag maaga na mag-start mag-ipon, dahil malaki din ang balik nito pagtanda natin. Hindi na natin kailangan na umasa pa sa mga anak, sa kapatid, sa kapitbahay o sa gobyerno. Magkakaroon tayo ng peace of mind, dahil hindi na natin problemahin ang panggastos sa ospital just in case na magkasakit tayo. At higit sa lahat, may retirement fund na. Ang Kaiser ay nagpro-provide din ng family assistance service. The policy should be in active status and plan should have completed at least 1-year payment. At ang pwede dito ay yung immediate family member ng policyholder or within the first degree of consanguinity. Meaning, pag ikaw ay wala pang asawa, pwede ito sa iyong parents or kapatid. Pero kung ikaw ay may sarili ng pamilya, hindi na pwede sa parents or kapatid mo, kundi sa asawa mo na at anak. But please take note that this assistance is an accommodation and not considered a benefit of the plan. Ito po ang mga options na babayaran monthly kung kayo'y kukuha na ng inyong plan. Sa mga edad 10 to 40 years old, ay magsisimula ito sa 2,647 pesos monthly pataas. Sa mga edad 41 to 50 years old naman, ay 3,529 pesos monthly pataas. At sa mga edad 51 to 60 years old, ay 4,412 pesos monthly pataas. Kayo na po ang bahala kung anong swak sa budget ninyo. Siyempre, the higher the plan, the higher the benefits and return of investment. Kung mapapansin ninyo, mas expensive ito habang tayo tumatanda. Kaya mas mainam na tayo kukuha na habang mas bata para tayo makamura. Meron din itong choices ng mode of payment. May monthly, quarterly, semi-annual, annual o spot cash. Ang kagandahan nito, pag annually ang ating pagbabayad ay makakatipid tayo ng 2 months. Meron din itong yearly policy fee na 500 pesos. Kung anuman ang nakasaad na amount na babayaran ay fix na po yan. Hindi na yan madadagdagan hanggang sa matapos ang 7 years na pagbabayad. Pag kayo'y naging policyholder ng Kaiser ay magkakaroon kayo ng sariling portal na may sariling username at password. Dito natin makikita lahat ng transactions, yung individual healthcare contract and provisions, payment history, yung benefit card na siyang pwedeng i-print at i-download, at ito ang gagamitin natin sa pagkiklaim ng ating benefits. Bago tayo kukuha ng healthcare, dapat meron tayong qualifications. So dito, meron tayong final test of a good healthcare. Dapat meron itong short-term healthcare na magagamit natin ngayon just in case na magkakasakit tayo. Dapat meron din itong long-term healthcare. Kahit hindi man natin magamit ngayon kasi malusog tayo, ay magagamit din natin ito pagdating ng araw dahil ito ay renewable. Lalo na kapag tayo matanda na kung kailan marami ng sakit ang lumalabas. Dapat ito ay may life insurance. Ito yung instant money na makukuha ng pamilya natin if we die too soon. At syempre, dapat meron ding investment. Sakaling hindi man magamit ang health fund dahil healthy tayo, ito yung magsisilbing savings at retirement fund kapag tayo'y matanda na. At kay Kaiser, meron lahat yan. Wala ka nang hahanapin pa. When is the best time to start? The answer is yesterday. Nasabi ko din ito sa sarili ko na sana noon ko pa naumpisahan. Pero okay lang yan. At least, I started it already. Second best is now. Hindi pa huli ang lahat. Pwede mo pang umpisahan ngayon. And worst,
is tomorrow. Procrastination is one of the main causes of failure. Yung puro, tsaka na, bahala na. Pag ganun lagi, you might end up having no healthcare at all. Mapapasana at sayang ka na lang pagdating ng araw dahil hindi na natin maibabalik ang nasayang na oras at panahon. We should invest in our health habang bata pa, habang malakas pa, at habang may trabaho pa. Life is unpredictable. Hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. Kaya dapat ay laging handa para masiguro na secured ang ating pamilya. So ayan, may idea na kayo about sa benefits and coverage ng Kaiser. Ang tanong, kung hindi Kaiser, anong options nyo? Kung hindi ngayon, kailan pa? Once again, ako po si Merlyn Mislang na nagsasabing pahalagahan ang pera na ating pinanghirapan dahil sa ating pagtanda, higit na mas malaki ang ating pangangailangan. See you on the next video. God bless!